Our God is a good God, full of glory, full of power. Christ is God. Jesus is the name of the Lord. For you alone deserve your glory. Sambahin ang Panginoong Yesus sa kanyang greatness, sa kanyang goodness, sa kanyang faithfulness. Hallelujah. For you alone deserve your glory, God. Pag-great mo, Lord, napakabuti mo sa buhay natin. Sambahin ang iyong dakilang pangalan. Purihin ang iyong banal na pangalan magpakailanman. Bilang tunay na Diyos, Panginoon, Hari, tagapagligtas ng aming buhay. Yes. He is the King of Kings and the Lord of Lords. I worship you. Every knee shall bow in the name of Christ. Lahat ng nasa langit sa lupa lulukod sa pangalan ni Jesus. At nandila magsasabing siyang Panginoon sa ikararangal ng Amang nasa langit. Kaya sambahin ang pangalan mo, purihin ang pangalan mo, ang pangalan mong banal. Hallelujah. Jesus Christ, the name of the Lord. I praise you, I worship you. I praise you, I worship you. Kata na? Yes, Lord. Yeah. Thank the Lord.